Kasama nyo pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. And this is Anjo's Secret File. Si Anjo na may ibinahagi sa ating napaka-nakapapanahong secret file. Just recently, may nabalitaan ka ba tungkol sa namatay. isang lalaking Dahil sa estudyante na namatay dahil sa hazing? Yes. And it only goes to show na wala rin talagang naidudulot yung mga ganitong klaseng kapatiran sa buhay Totoo ng yun. isang tao. Sa'yo ba may nag-recruit na sa'yo before? Oo, sa university. May mga ganyan talaga. Tsaka talamak dun sa amin eh. Anong, Hindi ko na sasabihin. Siyempre, huwag tayong magbabanggit. Oo, Baka may abang sa atin Oo, sa diba? labas. Doon, mahirap na. Baka sabi, dalawang DJ sa radyo nawawala. Pero natuwa sila sa akin kasi kung paano ko sila pakisamahan. Alam ko ang dami kong kilalang matataas ang posisyon, kilala, mabibigat, iba-iba. Diba sa university meron na, tapos kapag after mo naman na... Meron yung mga alta-alta, diba? Yes. Meron din yung mga kilalang big time na ano. Oo, diba? personalities. Oo, diba? Opisyalis pa yung iba. Yes, di ba? May iba-iba yan eh. So, yung nakilala ko sila, ino-offeran nila ako na, sali ka dito. Ultimo nanay ko, alam ng nanay ko eh. Offer yung sinabi sa'yo? Sali ka dito sa ganito, ini-invite ka namin. Ni-invite ka lang namin. Muna ganun yun, i-invite na muna, tapos ipapakita nila. Meron pa nga nag-invite sa akin, kailangan sa kinikita mo parang 10%. Sabi ko, kinampit ko yung kita ko Uy, ang laki! Parang required. Oo, ganun. Parang alit na nga lang ng kita ko, tapos ang laki pa nang hihingi nyo, 10%. Manager's fee. Hindi, totoo, may ganun. So parang ako, hindi ko nagustuhan yung mga ganung bagay. Kasi kung naghahanap ka ng kapatiran, 'di ba? Hanapin mo na lang din, mahalin mo muna yung pamilya mo. Totoo yung sinabi ng letter sender Walang ibang tutulong sa'yo at the end of the day kundi yung pamilya mo. Totoo. At yung mga tunay na nagmamahal sa'yo na mga kaibigan mo. Yes. Pero dude, sabihin na natin na merong mga fraternity yung ibang mga kabishos natin out there or members sila of the fraternity. Pero depende kasi siya sa kapatiran of fraternity Pag estudyante ka pa, feeling ko, kumbaga, ito lang yung thinking ko about this. Okay lang naman siguro sumali ng fraternity kung nasa tamang gulang ka na. Yeah. At yung fraternity na yon may magandang reputasyon. Yes. Pero depende din. Sige, bakit siya depende? Kasi depende yan sa chapter na sasalihan mo. May mga chapters na supply. Yes. Kunyari, may mga chapter talaga na grabe. Hindi ka nila aalagaan. Kasi may alaga din Alam yan ng mga nasa frat talaga na may alaga din, may sumasalo, may ninong. Alam niyo yan, mga ninong. Diba na, sige, 5 palo sa akin. Ganun. Tapos hindi full swing, half swing lang May mga ganun, dude. Pwede nilang gawin yun. Pero dude, alam mo, may nabalitaan pa kasi ako dati na yung iihian. So, meron din. Yung mga senior, sila yung maglalagay sa baso ng mga ihi nila tapos papainumin nila dun sa mga neophytes, dun sa mga bago. Meron din. Tapos kung iinumin mo yun, pasok ka na. Pero kung hindi mo iinumin yun, di waligwak ka. So may mga ganong klaseng hazing. May ganon. Depende nga sa chapter talaga. Depende din dun sa nagpapagalaw nung ano bang tawag dito? Yung initiation ba yun? Yan. Hazing yan. Ganun. So, may pros and cons Oo. yung pagsali sa mga fraternity na yan. And according to ChatGPT, ang dali na talaga! Kasi dude, kailangan isama na natin yung AI sa Okay. diskusyon natin. Tama. Diba? Although, di naman natin talaga mabibigyan ng parang karakter o kaya naman sabihin natin good reputation and Yes. sobrang factual nitong Yes. ChatGPT. Pero pwede na rin Malaking natin tulong. siyang parang bigyan tayo ng konting liwanag Yes. sa mga madilim nating mga thoughts. Ayan. So, ito yung sabi ni ChatGPT dito na pros and cons. Bros, may support system ka. Networking, kung sakali. Pwede ring mas maging active ka, 'di ba? At ma-develop yung leadership skills mo, public Tama. speaking mo, tsaka yung confidence mo. Tama. Tapos may mga fraternity rin naman na active
active pagdating sa outreach programs, relief operations, blood donation, charity works. So, talaga mapapaigting yung community service skills mo. And, para sa ibang estudyante, nagbibigay ito ng pakiramdam na may grupo silang kinabibilangan. Kumbaga, parang meron kang sense of belonging. Tama. Eh, di ba normally, ang isang estudyante bagong salta sa Metro Manila, lalo na yung sa Metro Manila, bagong salta ka, tas galing kang probinsya, di ba parang hikayatin ka ng mga fraternities na sumali ka sa kanila eh. I remember, dude, nag-aaral ako sa The National Teachers College. High school to. Freshman ako. Ang unang tinuturo doon ay yung wag kang magpaloko sa pagsali sa frat. Yes. Meron dong poem na ginawa yung isang principal doon at ang title nun, hindi ko makakalimutan kasi inoration ko yun eh. Hindi ako paluloko in Tagalog. Tapos, I will not be fooled in English. It was written by Mr. Rolando Sabalio. At napakaganda ng mensahe doon, dude. Na hindi mo kailangan ng fraternity para ikaw ay makaramdam ng sense of belonging. Tama. Pwede kang makaramdam ng sense of belonging through your family members and through the spirit of the people around you, lalong-lalo na yung mga kaklase mo, mga estudyante na kasama mo. So parang ikaw din mismo yung magbe-build ng sarili mong confidence doon sa mismong classroom na kinabibilangan mo. Parang ganun. So, para sa mga kabisyo natin out there na estudyante pa lamang, nagko-commute pa uwi ngayon, kung nakikinig po kayo ng radyo, eto naman yung mga cons ng fraternity. Ayan. Hazing, physical harm. Katulad ng nabanggit kanina ni Titan Jello, meron daw yung full swing, may half swing. Ano ba yung mga pinakamalalang klaseng hazing? Meron pa ito torturing kayo. Kunyari, papatalunin kayo sa bundok, pero hindi naman. Totoo. Oo, totoo. Alam nila yon, pero parte yun eh. Parte yun talaga. Yung hazing na gano'n? Oo, tapos may booklet pa. Yung black book. Alam to ng mga nakikinig. May mga black book pa sila. Pero sa akin nga, dude, hindi lahat pare-parehas ng ginagawa. Yung iba talagang chapter o yung ibang grupo ng kapatiran niyan, may magandang hangarin din. Totoo naman yung sinabi rin ni AI at sinabi mo rin, dude. Pero meron talagang abusado. Ayan yung mga malalaman natin ngayon. Yes, katulad ng fraternity violence rivalry. Ito yung nangyari dun sa sender natin. Etong isang frat na to, kalaban itong frat na to. May away sa pagitan ng magkalabang frat na nauuwi sa rumble o pananakit. Yes. Munti ka nang mamatay yung sender natin, diba? Ginulpi ba naman? Legal problems. Meron na tayong tinatawag dito sa Pilipinas na anti-hazing law. Yes. Pwedeng magkaroon ng kasong legal kung may mapatunayang hazing or illegal activities. Ang mga namumuno nitong frat na ito. Peer pressure. Minsan may pressure sa inom, away o paggawa ng bagay na labag sa gusto o prinsipyo mo. And distraction sa studies kung estudyante ka. Dahil sa sobrang dami ng activities or involvement, pwedeng maapektuhan ng pag-aaral. So, hindi lahat ng fraternity ay pare-pareho. May mga grupo na maayos at nakatuon sa service and brotherhood. Yes. Pero meron din pong nagiging sanhi ng karahasan o problema. Pero ang mahalaga dito, maging maingat ang inyong pagdedesisyon at maging tama sa pagpili bago sumali. Yun lang. Totoo yun. So, sasali ka ba o hindi? Ako? Hindi ako sasali. Paano pag sabihin sa'yo na, pag sumali ka dito, dodoblehin ko yung salary mo? Dami na nag-offer sa akin dyan. Ganon? Oo. Meron kang magiging posisyon, tapos Oo, may kikita posisyon. ka. Oo, meron. Talaga? Ba't di mo tinatanggap? Hindi, takot ako dyan. Alam ko yan. Kasi may parte ito sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio kasama namin ni DJ Rakitera. Alam nyo to na meron silang Hindi lahat nakakaalam ha. yes, meron silang ginagawa na iniimbitahan ka nila. Marami silang i-offer sa iyo na magaganda. Pero may bala kasi sila sa iyo. Naaasar sila kasi sa iyo. Ha? Oo, ganun. Akala ko networking yun. Hindi, Taro totoo. kape, ganun. Kunyari, iimbitahin ka nila eh. Bubulagin ka nila dun sa magagandang offer nila na, bibigyan ka namin posisyon po, protectionan ka namin, kami bahala sa'yo. Pero kaya ka nila iniimbita dahil kinakaasaran ka nila.
Oh, may ganun. Tatrabahuin ka nila. Tapos na to. I mean, tapos ka na mag-aral. Ito mga ano Hindi, na to. kahit nag-aaral ka, may ganito din. Tapos, pwede rin yung pagtapos mo pagtapos mo naman na pag-aaral, iba naman. Yung natakal mo din kanina, nabanggit mo kanina dun sa letter, yung kukuhain yung babae. Oo. Dito, sa samahan na kapatiran na alam ko din, hindi ko lang alam sa iba kung ganun din yung sistema nila. Kapag nalaman nilang hindi mo asawa yan o hindi mo girlfriend yan, basta chicks mo lang, sinama mo, kuhain nila yan. Pwede nalang galawin yon. Pwede mong arborin. Lalo na kung may katungkulan yung umaarbor. Pero pag asawa, Pero kailangan paalam. sasabihin lang na, pare, akin na yan, ha? Ganun lang kadali. Grabe Alam to ng mga nakikinig na iba na nandyan sa sistema na ganun. Kung gusto nyo manghiram. Sali kayo. Sali kayo. Ayun ko sa inyo, pero basta nasabi naman namin na ilathala na namin sa inyo kung ano yung pros and cons. Yes. Nasa sa inyo na yan. Kung gusto nyong gumulo yung buhay nyo, maging payapa ang buhay ninyo. Yes. So, kabisyo, kung gusto nyo mag-share ng inyong secrets, share to us sa rakitera@gmail.com. Kami po'y magbabalik. BRB as in Bathroom Break. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? This is Anjo's Secret File. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!